naman guys, so ang ingredients is butter, bread, 1 egg, at saka milk. Ito na ang sa French toast ingredients guys is egg, milk, at saka nalagyan ko ng pinch of salt and lagyan ko ng pepper. So sa inyo, kayo nang bahala kung lalagyan niyo ng pepper, okay? So i-mix natin siya. So ayan, mix. Haluin mabuti. Para ito siya ang maging coating ng ating bread. So ito na yung hitsura guys. So medyo ano na siya. Perfect texture na. So ayan. So next is ilagay natin ang bread dito. So ayan lang oh. Bread. Tapos dyan. So you can use atong guys. Ayan siya. So siguro mga 1 minute lang. I-ano nyo siya. I-coating. Ayan. Diba? Ayan. So add butter guys in saucepan instead of cooking oil. So ayan siya. Ngayon guys, ilagay natin siya sa pan. Ayan. So, ito na ang hitsura ng ating French toast, guys. So, balihon na to. Oops. Ayan. And do the rest. Guys, ang ating French toast. So, lalagyan lang siya natin ng toppings na thick caramel. So, ito na yun ang kailangan guys para gumawa tayo ng Dalgona coffee is sugar, milk, coffee, water, ayan, 1 tablespoon measuring spoon and bowl, tapos clear na baso. So ayan, let's start. Ingredients guys is una, kuha tayo ng coffee. Ayan, 1, tapos brown sugar 1:1, and then 1 tablespoon of water. So, i-mix natin siya guys. Mix. Haluin lang ng mabuti until maging creamy. So, after 5 minutes guys, ito na yung hitsura. So, after 10 minutes guys, ito na yung hitsura. So, pwede na natin siyang i-transfer sa clear na baso na with cold milk. So, ayan. Ng clear na baso or pwede namang hindi clear, pero mas okay yung clear para magandang picturean. So, add lang ng cold milk.
So, add tayo ng milk, guys. So, tansyahin nyo lang, guys, kung magkanong milk ang ilalagay nyo. Siguro 3/4. Ayan. Ayun, guys, add natin ang Dalgona coffee sa cold milk. So, kailangan siya cold ang milk, guys, ha. Ayan. So, ito na siya, guys, ang ating Dalgona coffee and French toast. So, this is pang partner sa Dalgona coffee, guys, pang merienda. Ang sarap, guys. So, alright, guys, sana nag-enjoy kayo sa simpleng recipe today. And if you like this video, please subscribe natin today. So, I hope may natutunan kayo, and don't forget to like and subscribe to my channel. And thank you for watching, and see you on my next cooking vlog. See ya!